Great Days pero ito na ang second day natin sa Real Quezon. So naghanap ulit kami ng ibang spot. So itong spot na to ay panibago na naman sa inyong paningin. Abang lang kayo at pupuntahan na namin. At ito na nga si Bro Ruel, nagbihis na. Si Bro Nico, bihis na rin. Si Bro Ian, bihis na. At ako, magbibihis na rin. At bibit-bitin na namin yung gamit papunta sa baybay. Shoutout nga pala sa may-ari ng bahay. Salamat sa pagpadaan namin. Sana mapanood mo to itong video. At sa wakas, nandito na tayo sa beach. Kung nakikita nyo guys yung batong dalawa, yun yung sinasabi naming mag-asawang bato. So pipesto lang kami dyan sa may puno. At dyan muna kami maglalagay ng mga gamit. So yung bata yung bantay namin. At ito na nga, mauna kami ni Bro Ruel, yung kabady kong nang iiwan. Shoutout Bro Ruel. Ayan. So plano namin, dito kami mag-umpisa sa kabila. Diyan. Kaso siya pumunta sa kabila, ako sa kabila. At ito na nga ang unang tira natin mga kaspero. So napakaraming ladyfish. And then kung nakikita nyo banak, ayan yung first shot natin. Yun sa pool. At ang next natin ay itong sweet lips. So nag free pull lang ako para hindi siya masyadong mabilis. Ayan, sa pool pa rin. Kaso parang napako siya sa bato eh. Pero kuha pa rin natin. Yan mga kaspero, kung napapansin nyo, napakaraming ilak po tapas. Napakarami talaga nila. Parang nandidilim pero isa lang naman yung kukunin natin. Pipiliin na lang natin yung medyo malaki na ilan. Boom. At ito na nga mga kaspero, nagkakita rin ako ng tatlong snapper. Kaso hindi ko napana kasi naalangan ako. Medyo malayo ng konti. Baka hindi tamaan, sayang yung kasa. Malalim pa naman. Hanap lang tayo ng iba. And then next natin, kinakawayan ko yung king mackerel o tanigi para bumalik. Kaso ayaw na talagang bumalik kaya hinayaan ko na lang. Ang daming GT pero wala akong napana na isa. So ang target naman natin ngayon ay trigger fish, Titan. Ayan, pinana ko kaso hindi tumagos yung shaft natin at nakawala siya, kaya may araw din siya at baka bumalik pa kami dyan. Yun, yan, nakawala. At itong malupit, yung barakuda. Habang nagpapahinga ako, dumaan sa tagiliran ko, kaya late ko na na-open yung camera. Ayan, so gitna yung tama. So nahihirapan na ako na kunin siya kasi pumipiglas pa siya. Kaya dinahandahan ko lang para hindi makawala kasi
lumaki na yung sugat eh, baka makawala. Kaya dinahandahan ko talaga siya hanggang sa makuha ko. Siguro mga 9 to 10 kilos na rin to, kasi malaki na rin siya eh. Ayun, nakuha na natin, kaya napakasaya sa pakiramdam. So at ito na nga yung last natin. So ayun yung inahan ko, medyo malaking trevally, tsaka ang daming ilak. So lumayo siya ng konti at hindi na bumalik. Pero may dalawa pang natira sa likod ko. So hindi talaga umalis yung sa likod ko, kaya hinan ko na rin yung isa. Ayan, para hindi tayo zero. Ayan guys, nakikita nyo, GT. Yan. Pero may pangyayari talagang napakalupit dyan, mga kaspero. So tingnan nyo na lang kung ano yung mangyayari sa huli. Ayan, lumalaban pa siya eh. So yung shaft ko dyan liko, sayang. Pero naituwid rin naman natin. And then habang hinahatak ko siya pataas, kasi second time pa lang namin pumunta dyan sa mag-asawang bato. Third na pala. So halos years na rin. Habang hinihila ko siya pataas, di ko alam yung black tip ba yun o kuha na pating. Aggressive talaga. Talagang gustong huntingin yung isda ko. Ayun guys, kung nakikita nyo, ayan yung isa. Nahunting talaga yung GT ko. Ayan, naka-slow mo. Tingnan nyo guys. Buti na iangat ko agad, kasi hinahunting niya yung huli ko. Kaya dali-dali kong inangat. Shoutout po sa mga lahat ng nanonood na aking video. Thank you po sa walang sawang pagsuporta. God bless you all. Thank you guys.